Ang dami nagtatanong, bakit daw gusto ko si Senator Sani? Ay, meron pa man dapat itanong? Wala na. Ginawa na niyang intelihente ang mga Pilipino, ginawa na niyang healthy, kaya tuloy empowered na sila. That's the only way how to empower people, make healthy and intelligent Filipino. Kaya Sani, ang gara!